Welcome to our YouTube channel na Solving Math with Leonalyn. Dito na tayo sa karugtong. Sa previous na video na sinundan lang natin dito, sabi ko dito na tayo sa 1 to 5 na word problems. Pero napansin ko na ito palang 1 to 5 ay done na pala natin dati. Akala ko ang ginawa ko ay itong 6 to 10 yung dati. So, bali, nadoble tuloy itong 1 to 5, pero maganda na rin yun kasi yung una nating na-upload ay iba naman kasi yung pagka-solve natin. Dalawa pa rin yung solusyon doon, pero yung isa ay yung hati-hati method. So, ang gagawin natin sa video ito, dito na tayo sa itong 6 to 10, pero tatlong solusyon na ipapakita ko sa inyo at i-include na rin natin itong 1 to 5. Okay, so itong 6 to 10, bilisan lang natin. Kasi na-detalye naman natin yung 1 to 5. So, bilisan lang natin itong 6 to 10. Pero bago ang lahat, para sa mga first time pa sa channel ko, ito yung FB natin. Now, sa lahat ng mga nagme-message dito sa mismong FB ko, ito mismo, kung hanggat maaari, wag na kayo mag-message dyan. Tambak na yan ang mga messages. Dito na lang kayo either sa Leonalyn Vlog or dito sa free reviewers managed by Leonalyn. By the way, as of now, or kailan ko ba yung last na open itong Leonalyn Vlog, lahat ng nag-message dito or yung nag-comment sa post natin na magpabigay ng mga libreng printable reviewers, done na yan lahat. So ngayon, mayroon na namang bagong nagko-comment doon. Pero dito, natambakan na rin ako dito. Pero gumagawa rin ako, nagsisend din ako ng mga reviewers this morning. So, nasend ko na rin. After dito, magsisend ulit ako. Titignan ko ulit kung sino yung mga bagong magpapasend or yung mga luma na hindi natin nababasa. Now, kung gusto nyong makuha nyo agad-agad yung mga libreng printable na reviewers, punta na lang kayo sa files ng grupong ito. Itong Philippine Civil Service Review for all. Pwede rin itong ibang grupo, if big groups, na lagi nating tinatambayan. Para sa detalye kung paano maka-download, ilalagay ko yung link sa description ng video ito. By the way, yung regarding pala dito sa Leonalyn Vlog na FB page, mini-merge natin. So, lahat na naka-follow doon, nandito lang din. Kaso lang, yung mga nag-message dati, yung mga dating mga post natin sa isang Leonalyn Vlog, lahat yun permanently delete na yon. So, kung hanapin niyo yung FB page na Leonalyn Vlog, yung dati mayroong 3K, yan yung nawala. Ngayon, mayroon ng 12,000K na followers itong si Leonalyn Vlog na bago. So, anyway, dito na tayo sa problem. Number 6. 45 is 1/3 of what number? Solution number 1. Kopyahin si 45, ang is equal yan siya. Kopyahin si 3. Ang of multiplication, let n be that number. Pwedeng A, B, C, kung anong letra ang gagamitin nyo. Yan yung variables na nag-represent sa ating hinahanap na, ito ba, what number? So, let n be that number na hinahanap natin. Now, itong si 1/3, since pang multiply sa n, kapag ma-transfer para ma-isolate natin si n, pang divide na ngayon siya sa 45. So, 45 divided by 1/3 equals n. Now, division of fraction. Kopyahin si 45. Ang division maging multiplication. Reciprocal ni 1/3 ay 3/1. 1 lang yung denominator. So, 3 lang yung sulat natin. So, 45 times 3 equals n. I-multiply lang natin yan para makuha natin yung value ni n. So, 45 times 3, and that is exactly 135. So, yan yung value ni n. Napapansin nyo ba ito? Yung 45 ay minumultiply lang pala natin sa 3. So, para sa shortcut, instead na isulat pa natin itong nag-divide tayo dito ng 45 divided by 1/3. Kasi itong 1/3 dito, since pang multiply siya sa n, kapag ma-transfer, pang divide na ngayon siya sa 45. Ngayon, instead na i-divide natin siya by 1/3, ang gagawin na lang natin ay direkta tayo sa multiplication. So, therefore, itong 45, instead na mag-divide tayo, idirekta na lang natin yan na i-multiply natin. Pero itong 1/3 reciprocal na. 1/3
1/3. Ang reciprocal niyan ay 3/1. Since 1 lang naman denominator, ignore mo na lang si 1. Therefore, 45 times 3, and that is exactly 135. Yan yung value ni n dito. Now, let's do solution number 2. Para ito sa nagsasabing wala na palang gamit itong PRB. Meron yang gamit, depende lang kung yan ang gamitin nyo. Kaya ito ay tatawagin nating solution number 2. Ipapakita ko lang sa inyo yung iba't ibang ways of solving this para kayo na mismo pumili or pipili kung saan dyan ang hiyang kayo. Ngayon, para hindi kayo malito, when it comes to mathematics, huwag niyong pangunahan ng takot. Relax lang, math lang yan, madali lang ang mathematics. Kasi kung pangunahan niyo ng takot ang mathematics, mawawala na kayo sa concentration. Lalo kayong mahihirapan na intindihin ang mathematics. Relax lang. So ngayon, ito lang yung solution number 2 natin na yan yung tawag nito yung i-memorize nyo. Kapag si P ang hinahanap, ibig sabihin yan ay i-multiply mo ito R times base. Anyway, ang detalye nito ay na-discuss na natin sa unang video, yung pagsagot natin sa 1 to 5 nito. So, yung link ay ilalagay ko sa description ng video ito. So, titingnan nyo na lang yan. Doon na lang tayo kung ano ang hinahanap dito, which is yung base. Kasi yung percentage, ito yung 45. Yan yung percentage. Susulat nga natin dito. 45 is 1/3 of what number? So, ito yung percentage. Ito naman yung rate natin. At yung hinahanap natin, yan yung base. Kapag ang hinahanap natin ay itong base, ito namang si P at si rate, so ito yung pang-divide, yung rate. So, P divided by rate equals base. Yung 45 daw, ito yung 45. Yan. Tapos yung rate ay 1/3. So, bali, 45 divided by 1/3, which is, ginawa na natin sa una dito pa lang. So, mag-divide tayo ng 45 by 1/3. Ginawa na natin yan kanina. So, ang sagot dyan ay 135. Para sa iba pang detalye, panoorin yung previous na video nito. Now, para sa solution number 3, kung paano natin isolve ang number 6, dito natin siya gagamitin sa number 7. Pareho lang din yan. So, kung paano natin sinusolve itong number 6, pinakita natin solution number 1, meron tayong solution number 2, at ngayon naman ay solution number 3, pareho lang yan. Dito natin gagamitin sa ating number 7. 68 is 1/4 of what number? 1/4. So, ito yung gawa tayo ng hati-hati. Hati-hati method. 4 yan siya. Yung isa dyan, ibig sabihin ay 1/4. 68 is 1/4. Ibig sabihin, itong isang box na to, 68 yan siya. Ang tanong, 68 is 1/4 of what number? Ibig sabihin, ang tanong, ito yung base kasi itong what number. So, ang tanong, yung kabuuan. So, therefore, kung 1/4 ay 68, so ilan pa ba yung 68 dyan? Lahat ng yan ay 4. 68. So, i-multiply mo lang 68 times 4, and this is exactly 272. So, ang sagot sa number 7 ay 272. Kung gusto nyo i-double check itong klaseng pag-solve, pwede nyo gamitin yung solution number 1 and 2 na ginamit natin. Ganun pa rin ang sagot, 272. Next, number 8. So, by this time, all I hope na alam nyo na kung paano i-solve or meron na kayong napusuan kung paano siya i-solve. Kung gamitan nyo ba dito sa PRB or ganito ang style nyo. 13, ang is equals yan siya. Ang 8/9, kopyahin. Ang of multiplication, let n be that number or kahit anong mga letra ang gusto nyo. Now, since si 8/9 ay pang-multiply sa n, pang-divide na ngayon siya sa 13. Pero pwedeng i-shortcut natin, i-multiply natin, pero doon na tayo sa reciprocal nito, 9/8. Lahat ng mga whole numbers mayroon yung 1 automatic na denominator. Now, 13 times 9, and this is
117. 117 divided by 8. So, isa-isahin nga natin ito. This is 8. So, 1, 8, 11 minus 8. And this is 3. Bring down natin si 7. 37 divided by 8. And this is 4. 4 times 8, 32. 37 minus 32. This is 5. So, ang sagot dito ay 14. Yan yung whole number. Yung 5, yan yung numerator at yung denominator ay 8. Yan na yung sagot. 14 and 5 over 8. Next, si 93 ang is equal yan siya. Itong 2/3, kopyahin lang siya. Ang of multiplication, let n be that number. So, si 93, itong 2/3, since pang multiply, pang divide siya sa kabila. Pero para shortcut na lang natin, i-multiply natin, pero doon tayo sa reciprocal nito na 3 over 2. So, 93 times 3, 279 divided by 2. So, kung isa-isahin natin yan siya, divided by 2, this is 1, 2, bring down ang 7, this is 3, this is 6, then this is 9, 9, 18, then 1. 139. Ang 1, dyan sa numerator at kopyahin si 2 na denominator. So, yan na yung sagot sa number 9. Next, number 10. 6 is 1/8 of what number? Napapansin nyo? Itong 1/8, kapag matransfer sa kabila ay pang-divide na siya sa 6. Pero ang gagawin natin ay direkta na natin siyang pang-multiply. So, ang reciprocal sa 1/8 ay 8 lang. So, i-multiply mo lang yan. Ganun lang kadali ang pag-solve dito sa number 10 at yung iba pang mga problems na 1 yung numerator, i-multiply mo lang ito. Ayan lang ba? Kung 1 yung numerator dito, yung mismong rate, ito lang ang i-multiply mo. So, 6 times 8, and this is 48. Kaya ang sagot sa number 10 ay 48. Now, dito na tayo sa next na word problem natin. Number 1. Chell gets an allowance of 2,000 per month from her mother. This is 1/13 of her mother's salary. Ang tanong ay yung kay mother's salary. So, i-revise lang natin. 2,000 pesos ang this nito ay ito yun yung 2,000. So, this is 1/13 of her mother's salary. Yung detalyeng pag-solve nito ay na-discuss na natin sa unang part sa video ito or yung mismong part 1 na dati na nating na-upload, yung nasundan nito. Now, doon na lang tayo sa mismong shortcut at napaka-importante yung shortcut sa actual na exam para hindi kayo makulangan ng oras. Ang 1/13, yan yung mismong rate natin. So, yung rate natin, yung numerator, 1 lang naman yan. Dati, gaya ng sinabi ko dito ba, sa number 10. Since 1 lang naman yan, ito lang ang i-multiply mo. Itong si 2,000 at si 13. Tapos, para hindi ka mahirapan, ito lang i-multiply mo ulit. 13 times 2, and this is 26. Kopyahin itong tatlong 0 na ito. Kaya ang sagot dito ay 26,000. Now, maintindihan nyo lang to kung yung unang part dito at yung part 1 mismo ng videong ito ay napanood nyo. So, importante huwag nyo pangunahan ng takot para makapag-concentrate kayo. Relax lang. Madali lang ang mathematics. Number 2. Maffi sets aside 500 pesos from her allowance every month. This is 2/7. Ang this, yan yung ibig sabihin, yung 500. So, 500 is 2/7 of her allowance monthly. Ang tanong, how much is her allowance per month? So, 500 is 2/7 of her monthly allowance. So, ngayon, itong nasa taas, 2 man yan siya, na imbis na madali lang sanang mag-multiply, so ipakita na lang natin yung mismong detalye. Meron kayong tatlong paraan para isolve ito.
Yung una, pwede yung box-box method, na maggawa ka ng 7 na mga hati, tapos yung dalawa ay, sige nga, ipakita ko nga sa inyo na lang. So, ito yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito yung 500. So, 500 tag 250 yan siya. So, therefore, the rest sa boxes dito ay 250. Ilan ba yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 250 times 7. And this is equal to 1,750. Yan na yung sagot. Now, let's do solution number 2. Yung solution number 2, pwede nating ialala yung mismong dito tayo, yung triangle natin na PRB. Ang hinahanap ay yung base kasi ito yung mismong base. Ito naman yung mismong rate at ito yung percentage. Kapag base ang hinahanap, yung percentage ay i-divide natin sa mismong rate. So ngayon, yung base, ang hinahanap natin, yung percentage natin ay 500. I-divide natin sa 2/7. Kopyahin si 500 kasi mag-divide tayo ng fractions or division of fraction ang tawag nito. So, ang division maging multiplication, reciprocal nito ay 7/2. So, i-multiply na natin yan. 500 times 7, so this is 3,500/2. Kung i-divide natin yan, that is exactly 1,750. Yan na yung sagot. Another way pa, so doon tayo sa solution number 3 natin. So, huwag kayong mag-alala. Ipakita ko lang sa inyo lahat ba ng mga solutions para makabisado nyo na marami palang pwedeng gawin para makuha lang yung tamang sagot. So, ang of multiplication, so let A para sa ating monthly allowance. Let A be that monthly allowance. Again, since si A, yan yung hinahanap natin, kailangan natin yung i-isolate. Since itong si 2/7 ay pang-multiply sa A, pang-divide na ngayon siya sa 500. Para shortcut, pwede mo namang i-multiply pero reciprocal na ni 2/7 which is 7/2. Ganun pa rin. Doon tayo sa isang paraan sa pag-solve. Huwag kayong malilito. Relax lang. Instead na i-multiply natin yan, pwede namang ganito rin. 500 divided by 2 and this is 250. Ang 250, yan yung i-multiply mo sa 7 and that is exactly 1,750. At yan yung monthly allowance niya at yan na yung tamang sagot. Next, number 3. 1/3 of Ventura's family budget goes to savings for their children's education. The wife earns 23,500 per month while the husband earns 35,000 pesos. How much goes to their savings account for education? Yun yung 1/3. So, kung i-rephrase natin ito, itong 1/3 of dito sa 23,500 plus 35,000 kasi silang dalawa Ventures family goes to savings for their children's education. So, si 1/3, kopyahin natin ang of multiplication. I-add natin yan. So, this is, ilan ba yan? 58,500. Goes, equal yan siya. Tapos, yung mismong savings for education. So, let E para sa savings for education na hinahanap natin. Now, kung isolve natin ito using yung PRB, percentage, rate, and base. Ang hinahanap natin dito ay yung mismong P, percentage. Yung rate natin, yan yung 1/3, yan yung rate. Ito naman, yung sum dito, yan yung mismong base natin. Goes to savings, yan yung percentage. So, therefore, kung P ang hinahanap natin, i-multiply natin si rate at saka si base. Kaya, mag-multiply tayo itong rate at saka si base. So, ang isa pang paraan ay yung
ang is natin, which is yan ay nga ang ginawa natin, wait. Ang is, equal yan siya. Wala tayong is, goes yan. So, pareho lang yan siya. Ang of multiplication. So, kinupya lang natin si 1/3 at itong sum na ito ay 58,500. Let E para sa hinahanap nating savings for education. So, pwede na natin siyang isolve yan na yung equation sa mismong problem na ito. Now, 1/3 of 58,500. Anong ibig sabihin yan? 58,500 divided by 3. And this is exactly 19,500. So, yan na yung value ni E natin dito. Or ito na yung sagot. 19,500 pesos. So, medyo mahaba na yung video natin para hindi masyadong boring. Rest muna tayo at abangan na lang itong number 4 at number 5 sa next na video. Thank you and God bless.